Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos maray na banggi mga kasarog! Mula dito sa makasaysayang Virac Sports Center at syempre dito pa rin yan sa Happy Island Province ng Catanduanes ang inyong inaabangang Ako Bicol Cup. At syempre patuloy po tayo sa ating elimination round and this is the day 6 ng ating pangmalakasang liga na hatid ng ating pangmalakasang congressman Kong Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ito po ang inyong kapartner na Cowboy na mahilig sa Ohoy! Kapa Morgan, yan ang aking pangalan kasama si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach! Magandang gabi, partner, and magandang gabi po sa lahat ng mga manonood. Good evening to each and everyone po. Ayan, sige, wag na nating masyado papatagalin. Umpisahan na natin ang unang tapatan, Virac versus Baras. Let's give the floor to our arena announcer na si Mr. JV Salvedar. This is your day 6 of Ako Bicol Cup Catanduanes. Brought to you by Congressman Saldico ng Ako Bicol Parties. At ako na kasunod pa. We welcome you everyone inside of the Virac Sports Complex for our double-header match-up in our elimination round bottom. For our first game, we will be having Team Virac versus Team Baras. And for the first one, Team Baras. Morning Chelsea, number 20, point guard, Jeremy Uba. Morning Chelsea, number 21, shooting guard, John Enrico Calvaja. Morning Chelsea, number 17, small forward, Joel Marico. Morning Chelsea, number 16, power forward, Rocky Kiba. And for the jersey, number 0 center, John Toledana. Head coach for Team Baras, Mr. Joseph Lang. And for the centers of Team Virac. For the jersey, number 38, point guard, Harvey Abuso. For the jersey, number 11, shooting guard, Jenny Carnate. For the jersey number 5, small forward, Kir Bonagi. For the jersey number 25, power forward, PJ Inokwa. And for the jersey number 19, center, Christopher Taupa. And coach of Team Virac, Mr. Zildre Alasano. And for the officials for the sporting, Crunchy, Donald Borrell. Upper 1, CJ Sanchez, and upper 2, Queen Asamza. This is your Ako Bicol Cup Catanduanes. Patinto! So ayan, both teams are now in the middle of the court para sa ating tip-off. At ayun, nasungkit itong si Kerman Langit ang bola at napunta siyempre sa kanyang mga kakampi para sa mga taga-Virac. And pasadahan muna natin yung mga starters natin, partner Coach Paul Sepe. Yes, partner, for Team Virac, partner, nasa loob ngayon si Herwin Tabuso, Jeric Tarnate, Christopher Taupa, Kerman Langit, PJ Ducor. At sa kabila naman, we have Jerwin Ubang, Jan Tapala, Jan Toledana, Junel Bonita, and Frankie Tibar for Team Baras, partner. Alright, and right now, it's Bonita launching a triple. Unang attempt yon for Team Baras pero kapos yung tira nitong si Bonita and the ball went out of bounds. Hindi rin na-manage sa mga kakampi niya na makuha yung possession o maituloy yung possession nila. So it will be again Virac's basketball with Sherwin Tabuso crossing the midcourt and binigay kay Tarnate. Nasa kay Taupa sa ilalim and short yung kanyang tira. Ano sa tingin mo yung unang tira ni Taupa, partner? That's a very good look, partner, on the part of Taupa. But a good defense on the part of Baras, partner. Kasi, again, na-recognize nila na may mismatch, nag-quick double kagad para dun sa depensa, partner. So, maganda ang adjustment sa defense ng mga taga-Baras doon, partner. Tarnate for 3, wala. Tapos din, so wala pa pong nakakapuntos sa dalawang kupunan na naglalaban.
Almost mula kay Ubang, mula sa sentro, pero wala din. At nasa kay Sherwin Tabuso na naman ang bola. Dumira-diretso! And finally, nakascore! No problem for Herwin Tabuso, partner there. So pag binigyan mo sa kanya talaga ang bola, partner, with that kind of one-on-one, talagang ikakapitalize niya yan, partner. At the age of 43. Yes, partner. And Tapaya hit another shot, pero this time it's a 3-point bomb mula sa left wing, and that's the first field goal para sa kupunan naman ng Baras. Good start na for both teams. At almost 2 minutes gone by, 8:03 sa ating relo. Kers Manlangit misses a shot mula sa corner. At ito na si Tapaya ang may tangan ng bola after the rebound. Itong si Jan Toledana for Baras. Balik kay Toledana ang bola against Tabuso. Binigay kay that's that familiar shot once again by Bonita. Oops! Lumabas ang bola. Pero nasa kay Tibar ang bola for Baras. Toledana fakes and shoots from the perimeter. Wala. Tapaya will use the board. Masyadong mataas at malakas. Kaya yon, hindi rin naibuslo ang 2-pointer na yon. Pat, partner, grabe yung offensive rebound na ginagawa nitong Team Baras. 4 na offensive rebound, or 3 if I'm not mistaken. Grabe. Yan ang gawin nila dapat. Be aggressive on those rebounds para mayroon naman silang laban dito in the lights of Taupa na napakalaki for Team Virac, partner. Tama, but Virac just scored courtesy of PJ Docor. I remember last time sa kanilang last outing, si PJ Docor yung naunang umiscore para sa kanyang kupunan. This time, pangalawa lang siya, pero sabi niya, Ox lang, at least nakaka-score. At the ball went out of bounds, hindi na nahabol yun ni Tarnate. Yes, partner. And also, partner, pansinin lang natin, no, itong Team Virac, no, wala pa itong katalo-talo dito sa ating liga with ano bang kartada nila? 2-0 ang kanilang kartada dito. At ito namang mga taga-Baras ay naghahabol ng isa pang panalo with 1-1 record kasi natalo sila against Baras last outing nila. Oh, so maganda ang record nitong mga taga-Virac. Ano, itong mga masasabi nating home team kasi itong Yes, pinaglalaroan ay dito sa teritoryo nila. So may advantage talaga dito, partner. Tapalya in the middle for 3, wala. Rebound, Docor. Docor now. Ano bang gagawin? Oy, pinasa! Using his left behind the back. Pero hindi na ibuslo nitong si Sherwin Tabuso. At ito na naman ang mga taga-Baras with Ubang. Magaling din na point guard itong si Ubang. Bata pa. Tapalya, muntik na maagawan itong si Docor. So yes, partner, ito si Ubang, talaga bata pa ito as I talk to their coach. This is just 20 years old, partner. Oops! Ipapasa sana between the legs para kay Jan Toledana. Pero that's a kick ball. So still with Team Baras. Bonita. Linagay sa middle kay Ubang. Ubang naghahanap ng kakampi na mas nasa magandang pwesto. Pero sabi niya, ako na lang ang titira dahil magtatapos na yung ating shot clock. Pero that was a missed shot and right now it's going to be Virac's basketball. So kung mapapansin talaga natin, partner, itong mga taga-Baras dito is very aggressive on the defensive side, no? Talagang hindi sila nag-give up kahit nakuha na itong mga taga-Virac ang bola, talagang they are pressuring pa rin. Tama. And that's what they have to do all throughout the game. The meantime, pangalawang tira yun ni Jeric Tarnate pero still can't hit from the outside. Sa unang laro nila, talagang ginula tayo nitong si Jeric Tarnate who was hit about mga 6 or 7 3-pointers. Yes, at he was called or declared as the Kasurog best player of the game on that particular game. So ito naman, partner, sa kabila ay nag-free throw. I mean, ito si Taupa. Ito magiging problema nitong Team Baras dito, partner, when it comes to size sa ilalim. Oo, so kailangan mag-box out sila and tulong-tulong sa rebound kasi kung makikita natin, napapansin natin yung nasa ilalim, we have Taupa, Manlangit, Indocor. So talagang malalaki ito, partner. Oo, compared kay Toledana na only big man para dito sa Baras. At ayan, talking about Toledana,
Challenged by the bigger guy, Taupa. And ayan, nakuha ni Taupa ang rebound after that missed shot mula kay Timar. Itong si Taupa, partner, who played also for San Beda in the years 2006 to 2009. So talagang veterano tong si Christopher Taupa sa side ng Verac team. And talagang hindi lang size kundi yung experience meron ito. Oops, Ubang nahirapan doon because of the big guys of Verac. And hindi pa rin nakaka-score itong si Jeric Tarnate. Still looking for his first field goal dito sa laro. 4:25 seconds or 4 minutes and 25 seconds ang natitira sa ating relo. Good follow-up shot sana mula kay Ubang pero kapos din or mintis din yung kanyang tira. It's Verac's basketball. So speaking of, sabi mo nga, veteran, Taupa is veteran. Ito pang nagdadala ng bola na si Herwin Tabuso, isa tama. rin. So kanina, talagang he capitalize pag may mga one-on-one kasi talagang yung veteran move partner. Yun ang ayan na naman. So basta naputokan sila doon ng 24-second shot clock. I'm thinking na mas nakakabintahe pagka medyo mga mas bata yung player sa ganitong level ng competition. Pero ano sa tingin mo ang advantage na meron kang isang Sherwin Tabuso at saka Taupa who are more experienced player and pagdating sa edad medyo nakakaangat ng konti kumpara sa ibang mga kakampi nila? Yes, partner. Sinasabi nga natin lagi yung composure, partner. Yung maturity towards the game, yung hindi nagmamadali. Yung mga bata kasing player, most of them talaga rat-rat partner. Pero itong mga veterano talagang titingnan niya ng stance mo, titingnan kung paano ka dumipensa at kung may nakita silang butas talagang aatakihin ka niyan. So ito yung mga deadly dito sa ating mga veterano, partner. Tama. Kasi yung mga bata, yan yung sinasabi natin, talagang yung energy nandun. So talagang raratrating yan basta may nakitaan ng opportunity. But itong matatanda, like that, sinasabi natin, Floranza, 21 years old. So talaga ito, explosive din to. Pero tingnan mo ito si Sherwin Tabuso, scoring and passing, nandyan lahat for a veteran like him. So not only the maturity but the leadership Yes, sa loob partner. ng court ang talagang aasahan natin sa mga ganyang medyo nakakaedad mga kuya nila dito sa court. And on the part naman ng Baras, I think it's John Toledano is ang kuya-kuyahan nila. But right now, Floranza, binigay kay Matias. Matias hitting from the side. As you remember, partner, ito si Matias. Ito yung nag-magic bunot doon Oo, sa tama. panalo nila. Oo. Yung first win nila against Bato, partner. So Hitting those shots sa overtime. Talagang crucial shots yon. And that's Junel Matias or Joel Matias who just scored for Team Baras. At ang score po natin, Verac 6 na puntos, samantalang ang Baras meron ng 7 puntos. yes, partner, I'll just correct myself, no? Karamuran pala yung tinalo nitong Baras on their first outing and they lost to Bato on their second. So ngayon, they are trying to bounce back here as they fight against Verac, partner. Pero itong Verac, again, 2-0. Walang katalo-talo dito sa ating elimination dito sa ating Bicol Cup Catanduanes. Pero ganun pa man, kahit 2-0 na sila, actually sa bracket A mukhang sila yung may mas pinakamagandang standing. Pero sabi nga natin sa opening pa lang nitong Bicol Cup Catanduanes, every game is a must win, lalo na dito sa elimination. Kung gusto ko talagang makakuha ng sure na slot Yes, partner. sa semis. At alam mo, yung elimination round natin, mukhang next week, tapos na ito, no? Oo nga. So talagang araw-araw po ang laro, halos araw-araw ang laro dito sa Bicol Catanduanes League. So talagang kung gusto mo talagang mapunta doon sa top 2, talagang dapat lahat ng laro ipanalo mo. Like this one, Team Verac, hindi dapat sila mag-complacent dito na mayroon na silang 2 panalo kasi alam naman natin ang mga teams dito sa Catanduanes side is talagang magagaling, partner, and pag kasali ka dito sa Bicol, talagang your team is one of the best, di ba? Tama. So yun ang sinasabi natin, no complacency on the part of Verac dapat. And double effort naman on the part of Baras kasi 1-1 sila. Kailangan nilang maipanalo din talaga ito
para mas umangat ang kanilang standing. In the meantime, may foul ba yun? Or That is an out of bounds. partner. Okay, out of bounds situation. So it will be Baras basketball. Samonte will find a teammate and nakita si Floranza. Floranza zigzagging. Passing ito Bayonita. Now it's Sarmiento who uses the board pero masyadong malakas. Mukhang hindi nakapag-warm up ng maayos itong si Sarmiento. Yung mga tira niya hindi pa kumukonekta. 2 minutes and 11 seconds remaining dito po sa ating very low scoring na first quarter. Bakit kaya partner, Coach Paul, ganito kababa ang score ng dalawang teams na ito? Partner, makikita mo naman maganda yung depensahan ng dalawang team na ito. Kung hindi magandang stop, of course, yung turnover is another factor dito. So, hindi nila nakaka-capitalize yung mga possession na mayroon sila. So, kaya ganyan ang score, partner. So, and also, those missed shots. Yung mga missed shots. May mga open na tira tayo pero hindi nila nako-convert, partner. Buti na lang at kinapitalize nitong si Jap Rasal ng Virac ang opportunity sa free throw line at talagang siniguro niya yung unang tira niya. And tingnan natin yung pangalawa. Almost pero umalog at lumabas ang bola. Merong foul na itawag. Nakita ang referee and it will be for Sherwin Tabuso for Team Virac. And it will be a sideline inbound. Floranza to Sarmiento. Nasa gitna ng court. Binalik kay Floranza. Floranza nasa left wing. Binigyan ng screen ni Samonte. Tubira! Bang! Pasok yan! Speaking of Floranza, partner, so siya ang naging ating kasurog player nung nanalo sila against sa Karamuran, partner. He scored 16 points on that game. So, nung natalo sila, nung bato, mahina yung start nito ni Floranza kasi nga medyo na-late siya sa laro. So as we talk kanina, ganun din talaga, kulang daw siya sa warm-up ng game na yon. But babawi daw siya dito sa game na ito. Okay, so titingnan natin. It's going to be exciting kung puputok ngayon ditong si Floranza. But in the meantime, Matias nakascore in an under goal shot. And eto, mukhang gusto na rin umiscore nitong si Mabel Echegoyen dahil gusto niyang mag-report. Right now, Mabel, ikaw na. Good evening mga kasurog. This is Mabel Echegoyen, one of your courtside reporters for tonight's ball game between Team Virac and Team Baras. Hirap pa rin makampuntos ang Team Virac sa first period ng game. Ayon kay Coach John, kinakapapa ng kanilang players ang court at nag-a-adjust pa sila kaya't pumapalya pa ang kanilang shootings. Kulang din umano sila sa players dahil hindi nakarating ang ilan sa mga ito dahil sa kanya-kanyang commitments. It's too early to tell pero determinado silang manalo kaya't doble kayod sa loob ng court ang kanilang mga players. Yan na muna ang latest update sa side ng Team Virac. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat Miss Mabel Echegoyen sa iyong unang report and yan makakasama natin yan buong gabi itong si Mabel and so as the other courtside reporters. So abangan niyo po yan mga kasurog. In the meantime, nakascore doon si Kier Manlangit on the part of Virac. Yes, No, partner. So ito din, isa din itong babantayan natin dito sa game na ito, partner. Itong si Kier Manlangit kasi last outing, siya ang naging ating kasurog player. Tama, Sa oo. pagkapanalo nila against Karamuran also. Ito, partner, double-double yung naging performance doon ni Kier Manlangit with 16 points and 10 rebounds. Oo, so isa talagang kalidad na player naman itong si Kier Manlangit. Yes, partner. So, as yung report ni Mabel, sabi nga kulang sila ng player. So, kailangan talaga mag-step up itong mga players nitong Virac. Hindi lang si Kier Manlangit, partner, and the likes of Herwin Tabuso, and also ito si Taupa and si Benchenpo, partner. So, as I can see, 10 players lang yung nandyan for them. So, medyo wala dyan isa pa nilang veteran na si Regalado, partner, si Ryan. So, Ryan Regalado. Isa din sa napaka-steady guard na veterano dito sa Team Virac. So, sabi nga namin dyan, kami mga coaches, we will just play kung anong pieces na nandyan and talagang dapat may mga mag-step up na mga players. I think they're also missing another guard, si Lai Francisco. Yes, on partner. the part of Virac.
Pero ang Baras, mukhang kompleto sila ngayon, partner, yes, ano? kompleto partner. So for them naman to win this, sabi nga natin, malakas talaga itong Team Verac, and of course they have this home court advantage pa. For Team Baras talaga dapat fresh legs, dapat yung kaninang pinapakita nila na talagang aggressiveness when it comes to rebounding, defense, and of course yung mga talagang score sa kanila like Floranza and the likes of Ubang, partner, ito si Bonita. So kailangan nila magpakita dito sa larong ito. Tama, they must continue to be aggressive offensively, lalong-lalo na. And right now, we're taking a look at some of the highlights. Ayan, nasa screen natin ngayon. Itong si Docor. So ito si Docor, partner, on the part of Verac, maganda din ang pinapakita nito, no? So, yung magiging usapan niya natin nung nakaraang game nila, every quarter, ito ang unang nakakapuntos for Team Verac. Kasi on the right place at the right time. Palagi, tama, oo. Maganda rin yung na-notice mo kay PJ Docor. Pero right now, mukhang may bagong mga salta for Team Verac. We have Buen Tiempo wearing number 12 na yan, bagong salta for Team Verac. And so as itong si Jake Tabuso wearing number 13. And I think he will be acting as the point guard, replacing the starter na si Herwin Tabuso. I wonder kung anong relation nila. Hindi ko na itanong. Yes, partner. So ipatanong natin yan sa ating courtside mamaya kung magkaano-ano itong si Herwin Tabuso. Oo. At itong isa na si Jake Tabuso. Alright, si CJ Tan ng Baras, nasa loob na rin. Jan Toledana against Rasal. And the ball went out of bounds. Huling tapik nitong si Jap Rasal. So mapupunta pa rin ang bola sa mga nakaputi ang kupunan ng Baras. Meron silang 10 or 11 seconds to shoot. Tumira na doon itong si Tan. At buti na lang at na-rebound itong si Toledana. Balikaitan ng bola. And balik sa pag-attempt ng 3-point shot. Esmande, nakita na nasa unahan si Kier Manlangit. Pero sabi ni Kier, ano ba naman yung pasa mong yan? Masyadong malayo para habulin ko. Anyway, eto, hindi malayo kundi malapit ang ating reporter na si Miss Danica Garcia sa kanyang unang report. Miss Danica, pasok! Lack of preparation. Yan lamang Kapa Morgan at Coach Paul ang isa sa naging dahilan ng pagkatalo ng Team Baras noong nakaraang battle round. Kaya naman this time, they need to give more extra effort at mas dodoblihin pa daw nila ang pag-focus sa defense at pag-execute ng kanilang play, especially sa pagpa-pass break. And for them to win this fight, isa lamang ang kanyang pakiusap sa players na iwasan na magkaroon ng madaming errors, lalo na't ngayong araw ay hindi sila kumpleto sa kadahilanang yung iba ng team players are not around because of their hectic class schedule. Yan muna ang latest update sa kupunan ng Team Baras. Balik sa inyo Coach Paul and Kapa Morgan. Maraming salamat Miss Danica Garcia. Ayan, medyo lack of preparation daw ang sa tingin nila magiging kahinaan nila ngayong gabi. Pero nandun pa rin ang determinasyon. Nagkaroon ng ano yung signal ng referee kanina? Double foul, Double partner, foul on the part of Tabuso and Matias. Medyo nagkakagirian sila sa positioning doon, partner, on that last play. Oo. And Buen Tiempo losing the ball also after that strong drive to the hoop. Mapupunta ang bola at nasa mga kamay na ngayon ng mga taga-Baras ang bola. Oh, what a beautiful stop and pop move ni Dasigan, and he was fouled. Ayan, tama, si Kierman Langit ang tinawagan ng foul. Yes, partner, foul yon kasi talaga dun sa landing spot pumunta si Kierman Langit dito kay Dasigan. But for Team Verac, partner, yung leading scorer, ito na si Herwin Tabuso, partner, with 4 points. At sa kabila naman sa Baras, we have Tapala with 3 points, partner. Alright, and right now it's number 35 na si John Albert Dasigan hitting the second shot. So he split the free throws. 13-12. Low scoring pa rin, partner. Low scoring. Oo, talagang medyo
maalat pa yung mga players dito. And also, talagang maganda naman kasi yung pinapakitang depensa on both teams, partner. Oo, wala pa bang nakakahit ng 3-point shot? Parang wala pa. Wala pa, partner. Yung last ay galing kay Ismande ng Virac. At nako, nahuli siya ng referee. Si Ismande pa rin ang mukhang tatawagan ng foul dito. Ayun na nga, si Jake Ismande. So babalik itong si number 35 na si John Albert Nasigan sa free throw line. At ayan, ishoot ng unang tira. Maganda yung aggressiveness nitong si Dasigan, partner. Yes, partner. So yun nga sinasabi natin, everyone dito sa Team Baras kailangan mag-step up, partner, kung gusto nila talagang makuha itong panalo na ito. So pero alam naman natin na itong Baras na ito talagang yung aggressiveness nitong team na ito hindi matatawaran. Medyo they came up short lang on the hindi nga short, that's a blowout game of ng Team Bato, partner, doon nung laban nila. So medyo talaga yung preparation will be a factor, pero dito kasi sa liga natin na ganito, partner, talaga dapat as early as mag-gets nyo na kung paano nyo ilalaro yung sistema nyo, partner. Kasi kung hindi kayo ready sa ganitong sitwasyon, medyo mahihirapan talaga sila. Tama. And again, sabi mo ready. So still, preparation is the key in every game. And right now, Dasigan naman, may tanga ng bola. Binigay kay Tan, pulls up from the side. Wala. Na-rebound itong si De Leon, Jose De Leon. At may foul. It's a pushing foul. So that's the second foul on Jake Ismande. And also, penalty na dito, partner, team ng Virac. Oo. As early as 7 minutes and 25 seconds ng ating second quarter. So, ito dapat ang i-capitalize itong mga taga-Baras, partner. This will be a good Anong dapat nilang gawin para makapitalize nitong penalty situation? yes, partner. Be aggressive on attacking the basket, partner. Tama, Yun tama. lang, yun lang ang kailangan nilang gawin. And also, etong si Jan Toledano, partner. Siguro i-capitalize nila yan ngayon dito na wala si Taupa sa loob. Tama. Okay, just to fish those fouls and go to the free throw line for a better chance. Yes, partner. And siguro mag-iingat na rin talaga mag-foul itong mga taga-Virac. So it's going to be an easier task para sa mga taga-Baras to score. In the meantime, wala pa rin. Mukhang maalat din itong si Kier Manlangit. I've noticed sa kanyang last couple of shots, talagang malalakas yung kanyang tira. Reason why say pinalitan muna, pinagpahingan at ipinasok itong si number 24, JR Sarmiento for Virac. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Ito po ang Ako Bicol Cup Katanduanes Elimination Round, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, Patrick Buenchempo just scored and that's his first field goal para sa koponan ng Virac. Tibar against Tarnate, almost but not quite, lumabas ang bola. Ayan naman, umatake mga taga Virac and Buenchempo was fouled while trying to put that ball up. So that's a good find on the part of Sarmiento, partner, on Buenchempo. So yung last play bago to ng free throw na to, partner, kung mapansin mo, napakagandang inbound play na in-execute ng mga taga-Virac. A simple L play na nagpipin down yung big and talagang nagpa-flash lang itong si Buenchempo sa ilalim. So very basic and very composed. So alam mo talaga na systematic at talagang ready itong team na ito. And ano sa tingin mo ang magiging effect niyan sa kumpiyansa nitong si Buenchempo? Nakakapasok lang dito sa laro. Of course, partner, talagang magiging factor yan. And talagang itong si Buenchempo naman, alam mo naman, napaka-steady niyan kahit off the bench. So, nung last game nila, talagang ito yung bumuhat together with Kierman Langit, partner. Ayan na naman, fighting for the ball itong si Buenchempo. We're just talking about the guy who just scored 2 free throws. So maganda rin ang pinapakita nitong batang ito, si Patrick Buenchempo sa side ng Virac. Yes, partner. Kasi kung wala si PJ Docor, ito naman si Buenchempo ang nasa loob na parehong at the right place at the right time palagi. Oo, so tama. kung makita, kung napanood nyo po yung game nila against sa Karamuran on their
second win. Talagang maganda ang pinakita nito ni Vincempo at ni Docor dun sa larong iyon. Oo, si Buencempo talagang playing off the bench, pero ganun pa man talagang nakakapitalize siya masyado ng kanyang kupunan. On both ends of the floor, defense man or offense. And hindi pa rin naglalayo. Yes, partner, Ang hindi pa rin score lumalayo. natin 17-15, nakakalamang lang po ng 2 puntos ang mga taga Virac. Again, Virac, merong kartadang 2-0, samantalang ang Baras 1-1. So talagang mas uhaw dito sa panalo ang mga nakaputi, which is Baras. Ayan na naman si Buencempo, medyo short. That shot was partially blocked, pero nakuha niyang rebound, nakapagbigay ng magandang assist para sa kanyang kakampi na si Sarmiento. Good assist on the part of Vincempo. Sabi nga natin, partner, nung last game, Chempong-Chempo palagi itong si Vincempo. Maganda ang tempo palagi dahil laging nandun siya kung saan nahuhulog ang bola. Marunong talaga pumosisyon. Ayan na si Ternate, corner 3. Sobra yung kanyang tira. Nakakailang tira na siya mula sa 3-point shot. Pero wala pa rin. Ubang na with the ball. 1 against 3! Using the left hand. Pero wala. At ang maganda kasi nandun yung hustle niya. Not giving up on that play. Sabi niya, hindi ko man na-shoot yun. Kukunin ko ang rebound. At eto na nga. Yun! Yun ang to complete ang pagbawi. Yun ang magiging reward, partner, pag talagang very aggressive ka on the part of offense also. So, isang offensive rebound, na-recognize yun ng kakampi niya, talagang binalik sa kanya. Talagang grabe ang pinapakita dito ni Ubang din, partner, dito sa ating liga. Baga, he cleans up his own mess. And ayan, mukhang may natawagan ng 24-second shot clock violation itong mga taga-Virac. Yan, balik na si Christopher Taupa for PJ or Jap Rasal. So again, isang magandang defensive stop na naman on the part of the Sigan, partner, doon sa play na yun. Tama. And right now, Ubang pulls up. Medyo tapos lang ng konti ang kanyang tira, pero maganda yung posture niya sa taas. Halos actually yung tira nitong si Ubang hindi defended, ano? Yes, partner, that's a good look on the part of Ubang, partner, dun sa tira niya na yun. But yun nga, sabi nga natin, nothing but the shot. Kailangan nila i-convert yung mga tira na yan, partner. Kung nako-convert lang yan, siguro lamang ang Baras ngayon, partner. Tama. Jake Tabuso, wala ang kanyang tira. Ubang once again mula kay Tayam. So again, this is the third deadlock of the ball game, partner. 19 all dito. So talagang medyo nagiging slow start ito mga taga-Virac dito, partner. Oo. And finally, nakascore na itong si Jeric Ternate. And Ubang crossing over, may screen mula kay Toledana. Oh, what a beautiful skip through! And the shot from Ubang. Yan po. Mga kasalog, tandaan niyo yung pangalan. That's Jerwin Ubang. Grabe, take over mode na siya dito, partner, sa second quarter. Oo, ang gandang play naman yon. But again, Nasa weak side si Sarmiento doon. yes, partner, yung composure naman yung nung Team Virac is nandun talaga, partner. So hindi nila minamadali yung offense on their part. Ubang fires, misses. Taupa for the rebound. Binigay sa naunang si Jake Tabuso. Tabuso forces the issue. Buti nakuha ng kanyang kakampi na si Jeric Ternate. Wala pa rin. Nasa kanyang Tabuso na naman ang bola. Wala din. Nakuha ngayon ni Joseph Tayam. Tayam na with the ball. Binigay kay T-Bar. T-Bar hangs in the air and got fouled. Sarmiento. JR will be called for that foul. Grabe, partner, yung sequence na yun. Yun ang dapat gawin itong Team Baras, partner. And dapat i-capitalize nila yan, mga 3-on-2, 2-on-1 pass break situation na yan, partner. Para
naman na makalamang-lamang sila dito. Kasi doon sabi nga natin, sabi nga ni Coach Joseph kanina, medyo sa height, medyo dihado sila. oo. Pero yung sa likse, for sure, makakatapat sila, partner. Oo, may laban sila when it comes sa bilis. So, they should capitalize on that. And yan, yung kung ano yung strength nila, tutukan nila yon. Pero hindi nakatutok masyado ang tira nitong si Tibar. At he failed to make the first one. Second time for Frankie. Pasok na yon. Merong substitution. Papasok si Samonte. Sino kayang papalitan? So si Frankie Tibar, after shooting that second free throw, sabi ni Samonte, ako na muna pare. So this is just a seesaw battle nitong nalulong koponan na ito, partner. So isa lang ang kalamangan itong mga taga-Virac dito. Ayan si Erwin Tabuso, ginulo doon ni Sarmiento. Libre doon sa corner si Tarnate, pero hindi pa rin nakaka-hit mula sa 3-point area. Maganda sana yung tira pero di pumasok. Ayan, mabilis na tumatakbo itong si Erwin Tabuso. Ilalab sana para kay 6'5" center na si Taupa, kaya lang nandun sa unahan ang mahabang kamay ni Samonte para sa Baras, deflecting that pass. So sabi ni Samonte, kala mo ikaw lang veterano, alam ko gagawin mo. Oo. Ayan naman si Tarnate, binigay kay Taupa at the top of the key. Balik kay Erwin Tabuso, who fires from 3, wala. Good stop on the part of Team Virac, partner. Tama. So tingnan natin kung anong gagawin nila dito para ungos na or makalamang dito sa mga taga-Virac. Toledana showing some dribbling skills against Taupa. Binigay kay Tayam to Samonte sa ilalim. Tatlo ang gumagwardya. They have 9 seconds to shoot. Matias nakita sa weak side itong si Tayam. Tumira pero wala. And still it will be Baras basketball, sabi ng ating referee. So balik sa 14 ang kanilang shot clock dito. So tingnan natin kung ano ang gagawin itong mga taga-Baras, partner. Pwede silang lumamang dito. Toledana will fire from the 3-point country. Wala. Eto na, Erwin Tabuso to Taupa. Taupa binigay sa ilalim sa kanyang kakampi. An outlet pass mula sa corner. Wala. Merong whistle ang referee natin. Nahuli si Tayam doon, partner. May tulak doon sa play na yon. So dapat talaga, partner, proper box out and also sabi nga natin gang rebounding yung kailangan nitong mga taga-Baras kasi nga malalaki itong mga taga-Virac dito, partner. Grabe, isang gang yung magre-rebound. And in the meantime, pinalitan po si Tayam at ipinasok si Junel Bonita para sa kupunan ng Baras. Tumitira ngayon itong si si Ducor, ano? Tama, Coach? Yes, that's PJ Ducor on the line, partner, para sa Team Virac. Pasok yung pangalawa, pero yung una, Mintes. Timeout Team Baras. So ceasefire muna, partner. Ceasefire, sabi ng Baras, at 1 minute and 45 seconds remaining or ang natitira po sa ating second quarter. At ayan, mag-uusap-usap muna ang koponan ng Baras na nalalamangan ng 2 puntos lang naman. Yes, partner. So sabi nga natin, wala pa talagang mas lumalamang ng maraming puntos. So far talagang siso. Ang pinakamataas lang sa lamang 4 points. Yes, partner. So yun nga sinasabi natin. This is a siso battle. Napakagandang depensahan. Napaka-low scoring ng ating mga quarters. So I think ano din to. Ito kasi partner, kung napansin natin na nung nakaraang 2 laro nitong mga taga-Baras, talagang low start sila palagi, partner. Di ko alam kung pinag-aaralan nila yung strategy or yung sistema ng kalaban.
and then biglang umaalagwa ng third at fourth quarter. So titingnan natin kung ganun ang mangyayari dito din sa larong ito. So I've noticed also, so as Virac, slow starter din sila actually. So nagkatapat ngayon ng mga slow starter. Sino kaya ang much better finisher? Yan ang aabangan natin. So wag kayong kukurak mga kasurog. Wag kayong aalis hanggang sa matapos itong laban na ito. Medyo that's a bad decision on the part of Bonita, partner, dun sa play na yon. Kung talagang aatakihin mo yung shaded lane na yan, pag nakalusot ka, talagang go for the shot. Wag mo nang hanapin yung nasa labas. Kasi medyo malapit na siya sa ring doon sa sequence na yun eh. But 3-point on the part of Manlangit. Good find on the part also of Erwin Tabuso, na nakita niya na nasa weak side itong kanyang kakampi at libre doon sa left wing. Ayan na si Sarmiento, pinahirapan ni Manlangit. Matias with the ball, pinasa kay Bonita. Wala yung tira pero nandun si Samonte. Samonte misfires also malapit sa ring. Ayan na naman si Kier Manlangit. At malakas pa rin talaga ang mga tira niya pagdating sa malapitan. Pero sa malayuan pasok na pasok yung 3 points niya kanina. So may mga ganong araw talaga, partner, ano? May mga ganong laro ang isang player na parang ang lapit-lapit na hindi mo pa na ibubuslo, di ba? But napapansin ko, partner, dun sa side na yon, dun sa left side, medyo talagang inaalat si Kierman Langit kasi kanina pa siya nagmimintis. Yeah. Pag nandun siya sa side na yon. So that's a foul and a penalty na itong mga taga Virac dito. So again, with 49 seconds, with 49.5 seconds remaining on the second quarter, part. And Bonita missing the first one. Junel will try the second one. Pasok na yon at nadagdagan ang kanilang score, 23-27. So, ayan, umabot na pala sa 5 yung kalamangan itong mga taga-Virac. Tabuso will penetrate or will try to gusto sanang iwanan itong si Tabuso, itong si Sarmiento. Pero he was fouled and dahil nasa penalty ang both teams, nasa free throw line ngayon si Erwin Tabuso. Second shot from the veteran. Pasok pa rin yan. Sarmiento. So ayan na naman yung pressure na yan. Samonte, magandang tira pero medyo napalakas ng konti. Oh! That's a hard, di naman natin masabing hard foul, pero Erwin Tabuso landed on the floor with his back. Pero talagang walang takot talaga din to kahit 43 years old na, partner, no? Ikaw, sabi mo nga nung isang araw, ikaw yung natatakot para sa kanya. Oo nga eh. Sabi ko nga, kung 43 ba ako, ganun din ako maglaro. Matatansya mo yan kung how you play right now. Okay, so pasok po yung unang tira ni Tabuso at pasok pa rin yung pangalawa. So, 7 na po or 7 na ang kalamangan or make it 8. At malapit na magtapos ang ating second quarter. 24 seconds remaining. Samonte to Sarmiento. Binigay kay Matias sa right corner. I mean sa right wing. And merong foul na nakita ang referee natin. At tatawagan dito itong si PJ Docor. So again, both teams are now in the penalty. So Joel Matias will be shooting 2 free throws para sa kupunan ng Baras. Ito si Matias nung yung panalo nila against Karamuran, partner. Parang talagang yung tatlong sunod-sunod na jump shot, partner. So to make that win for them. So maganda din ang pinapakita nito ni Matias dito sa ating liga, partner. Tama. And maganda rin yung pangalawa niyang tira dahil pumasok yon para madagdagan ng konti ang kanilang score. Dahil sila po ay nalalamangan na ngayon ng
7 puntos ng kalabang Virac at meron tayong timeout sa pagbabalik natin. It's going to be Virac's basketball. So we will see kung ano ang pinag-uusapan nila. How are they going to manage this ball possession? It seems like the last ball possession of this quarter. So ayan. Sabi ni Sidfrey Abrasaldo, yung kanilang head coach, makinig lang kayo sa akin. Yes, partner. At sundin yung napagawa ko sa inyo. Yes, but for me, I think they will hit yung high percentage shot kasi ito medyo may mismatch pagdating sa ilalim, but of course wag nating kalimutan din itong si Tarnate, and of course itong si Herwin Tabuso at Manlangit kasi may tira din to sa labas, partner. So we'll see kung anong gagawin dito ng mga taga Virac. I will prefer the high percentage shot, mas malapit sa ring kasi unang-una penalty na yung both teams. Pero sige, with the shooters like sabi mo nga Tarnate, anything is possible kahit mula sa labas. So good recognition on the part of Baras, partner, yung pressure na yun. Kerman Langit will try to find the shooter. Esmande fakes, steps back, wala, pero nandun, just in time sana. Oh, Kita mo yun, partner. Alam mo kung sino yung hinahanap sa kabilang side. Oo, That's yeah. Tarnate. Pero hindi ba ipasa ni Kierman Langit on that side. Kaya napilitan siyang bitawan dito kay Isbande. tama. And, talagang halata doon sa play na yun na ang first option nila ay itong si Tarnate. No? Well, that ends our halftime. At lumalawan po ng 7 puntos itong mga taga-Virac, 31-24. Tama ba yung computation ko? Yeah, it is a 7-point lead. And ang Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Ito po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe at kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng paus, di namin alintaya masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Wala ko na kayo ko lang magmay-atay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. At may natutunan, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang digdi Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
diretso paloob, papasok, at pasok din ang kanyang tira, at meron pang kasamang foul. Balik tayo dito sa ating Day 6 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes Eliminations, and this is our first game ng ating doubleheader para sa ngayong araw na to. And tapatan po ng mga naka-blue na mga taga-Virac kontra dito sa mga nakaputi na Baras team. Umahabol po sila ng 7 puntos dito sa mga taga-Virac, at ayan, na-rebound ni Toledana ang bola para mapunta sa kanilang pabor ang situation na ito, or ang possession. And kasama niyo po, Kapa Morgan with... Yes, Coach Paul Sepe. Partner, pasadahan ko lang itong mga leading scorer natin itong nakaraang half. For Virac, we have Winchempo with 9 points and Manlangit with 5 points. At sa kabila naman sa mga taga-Baras, we have Ubang with 6 and Tayam with 4 points. Alright, and 31-24. Almost isang minuto na ang nagagasta natin. Ubang displaying his handling skills. Pero pagdating sa pasa, hindi nakuha ng kanyang kakampi na si Jose De Leon na nasa ilalim sana at nasa mas magandang pwesto. Erwin Tabuso binigay kay Tarnate. Lumabas si Kier Manlangit at kumuha ng bola para mapunta naman dito kay PJ Docor, pero short yung kanyang tira, kaya ito na ang mga taga-Baras. Tapalya to De Leon, crosses to Toledana, almost losing the ball, pero muntik na rin silang makascore doon with Ubang na luckily got the ball mula doon sa may baseline, kaya lang hindi niya naibusto yung sabi niya sayang na sayang. Yes, partner. Medyo ina-anticipate kasi nito ni Ian ni John Toledana natatama si Docor sa kanya, partner, pero iniwasan siya. Oo. At nagkabuhol-buhol yung kanyang mga paa, kaya yun natumba siya. Samonte will hit the second one. Wala sa free throw line, and balik sa ani mga hinahabol nitong mga taga-Baras dito, partner. But again, this is a low scoring ball game, and also napakalapit lang nitong kalamangan nitong mga taga-Virac dito. Because of the so many misses sa kanilang mga attempt. Kagaya niyan, I think that's his 5th attempt mula sa 3-point country. I'm talking about itong si shooter na si Jeric Tarnate. Still can't hit mula sa behind the arc o mula sa 3-point territory. Yes, pero ganun pa man sa shooter nga. I heard you last time na sabi mo, once a shooter will always be a shooter, kaya yes, kailangan. Partner. Oo. So, talagang dapat bantayan yun, partner, kasi hindi mahihiyang tumira yan. Oo. So pag nakuha niya yung range niya, talagang sunod-sunod na yan. Kagaya nung first game niya, partner, talagang grabe yung ginawa nito ni Jeric Tarnate on that game. But how are you going to motivate a player na alam mong shooter pero nakakalima na o nakakaanim ng tira pero hindi pa rin pumapasok? As a coach, paano mo siya i-motivate? Well, ako, partner, first ginagawa ko dyan, pag talagang hindi pumapasok yung tira, sinasabihan ko na talagang hanap ka muna ng ibang paraan para makascore. Like for example,
i-drive mo yung bola. Kasi once na nakapag-drive ka na naman ulit at makapashoot mo yung drive na yan, o-open na naman sa'yo yung 3-point line na yan. So again, may opportunity ka na naman to take that shot. So again, sinasabi ko lang na yung composure and talagang isipin mo talaga na talagang titira yung papasok yung tira mo. Oo, so ganun naman lagi, partner. Confidence talaga dapat. Oo. Ang nandun, di mawawala. Ubag. Sigsaging. Binigay kay Tapalya. Tapalya, what an awkward shot, pero almost because it hit the rim. Ang problema lang ay hindi pumasok at merong foul na naitawag. So that's siya mismo yung tawagan ng partner. Dahil tinulak niya yung kalaban. And that's another miss on the part of Team Baras, partner. So ayan nga, sinasabi natin, di nila makapitalize yung mga opportunities na yan, partner. So wala pa tayong field goal. Oo, kaya medyo down sila ngayon by 6 points. Oo. And talagang babad ngayon itong si Erwin Tabuso dahil wala talaga si Regalado na nakatulong niya in doing the point guard job. Samonte! Parang Statue of Liberty shot. At narinig tayo ng mga taga-Baras, partner. So that's their first field goal on the game. Dito sa pagpasok natin sa third quarter. Tarnate, binigay kay Docor. Docor using the left hand. Pasok yon. Automatic yung Docor when it comes sa mga ganung pasa, partner. When it comes to short range shots, talagang mataas din yung percentage itong mamang ito. Maganda yung pasahan. But the shot. Rebound Docor. Nakita na nasa unahan si Tabuso. Tabuso. Diretso with the left hand. Ilista mo na yan. Grabe yung recognition ni Herwin Tabuso. Alam niyang walang masyadong nagtitrail dun sa depensa, kaya talagang inatake niya na yon, partner. Hindi siya nag-hesitate to take that shot. Kaya naman, Kerman Langit. Buen tiempo. At ayan. Dalawang magkasunod na field goals for Virac. So, 10 na ang kalamangan dito, partner, ng mga taga-Virac. So, ayan na yung sinasabi natin. Ito talagang Virac din, talagang slow starter to, partner. So, ayan, ngayon na namang third quarter, they are beginning to pick up their game, that transition offense. So, talagang ito ang talagang babantayan itong mga taga-Baras dito, partner. Itong pag-alagwa itong Team Baras na laging sa third quarter. Ano ba sa tingin mo? Kailangan ba nilang sabayan itong Virac was parang mas bumibilis na yung laro dito sa pagpasok natin sa third quarter? Ano bang kailangan gawin itong Baras para hindi sila maiwan ito mga taga-Catanduanes when it comes sa score? Dahil ngayon meron ng 10 kalamangan ng mga taga-Virac. So ayun, first, partner, they have to convert on that open shots. Second, kailangan nilang stop yung transition offense na yan. So, kung tinatanong mo, kailangan sabayan, partner. Alam ko na kayang-kaya nilang sabayan ito kasi maliliksi itong mga taga-Baras, partner. So, ang gawin na lang nila dito, talagang yan, yung turnovers, partner, iwasan nila yan kasi hindi makakatakbo tong mga taga-Virac kung walang turnover na nangyayari, partner. Oo, and still struggling itong si Tarnate at merong offensive foul na kita ang mga referees natin. Buen tiempo, na-tiyempohan din siya ni Tan. Kaya yun, nasa mas magandang pwesto doon si Tan. Kaya so yun, offensive foul on the part of Buen tiempo on that play, partner. So hindi pala kailangan na pagka yung kalaban mo mabilis. Kasi dati naririnig ko, huwag niyong sasabayan kasi. Yung mga sinasabi noon. Huwag niyong sasabayan yung bilis nila. When it comes to, ang sinasabi natin dyan, partner, sabayan nyo sa bilis when it comes to defense side. Kasi ang mangyayari dyan, partner, sila lang yung mabilis na team, pero sila ang nahuhuli when it comes to defense and also the transition defense. So talagang wag silang mawala ng loob kasi minsan pag nagmimintis yung kakampi nila, talagang low moral na itong minsan 3, 2 na lang yung humahabol. So talagang dito bawiin natin sa depensa. Yun ang dapat na mindset, partner. Tama. Dapat kung mabilis yung opensa,
mas mabilis ang depensa. So, sasabayan. So, with that kind of shot, ganyan. So, tingnan mo, tumatakbo na naman, pero yung dalawa nagtitrail lang. So, nanunood, partner, when it comes to defense. Finally! So, yan ang sinasabi Jeric natin. Ternate hitting his first three-pointer of the ball game. So, yan ang sinasabi natin dito kay Jeric Ternate. Talagang hindi yan mahihiya. Back to back, wala. Pero nice thinking dahil open na open din yon. Oops, we have a blocking foul, I guess. Ayan. Erwin Tabuso was called for the blocking foul. Janelle Sarmiento will be shooting 2 free throws para sa Baras. We have a substitution. Inilabas muna si Matias in favor of Bayonita. 42-29 ang score natin, mga kasarog. Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakakasurog pa, sabayang pagbati kay Congressman Jill Bongalon. Kong, magandang gabi po. Siyempre pa sa ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Siyempre pa yung kanyang parang alter ego, itong si Boss Ino Rivera. Ayan, magandang gabi po sa inyo, mga bossing. Magandang gabi po. And of course, sa lahat ng nanonood sa atin through our social media platform, magandang gabi po sa inyong lahat. Mayroon pa tayong sunod na laro pagkatapos nito. Tama. So, if I'm not mistaken, ang team ng Panganiban kontra naman sa another team. Talagang maganda ang pinapakita dito sa ating liga na if I'm not mistaken, that's Bato, partner? Bato. Oo. So, tingnan natin. In the meantime, Erwin Tabuso hit another beautiful fadeaway jumper. And right now, nasa mga taga-Virac na naman ang Virac na naman ang bola. And there you go, that's Buenchempo hitting a pull-up jumper at talagang na-feel na natin yung bilis ng laro nitong mga taga-Virac, lalong-lalo na when it comes to their offense. Samantalang ang Baras ay mukhang, kumbaga sa tugtog, mukhang sintonado. Yes, So, partner. kailangan makabalik sila sa tono para makabalik sila sa laro. They are now trailing by 16 points and this is going to hurt them dahil pasok na tayo sa, magtatapos na nga actually yung ating third quarter at malapit tayong pumasok sa fourth quarter. So this is going to be a very difficult situation for them kung hahayaan nila na umalago itong kupunan ng Virac. Yes, partner. So I will just correct myself, partner, no? It's against Panganiban and Karamuran, partner. Okay. On the last and final game this evening. Alright, and Bayonito cannot hit the 3-point shot. May tira din ito, kaya lang maalat din si Bayonito. Marami na rin siyang attempt sa 3-point country. Kerman Langit forcing it. Nandun ang dalawang kalaban, Bayonito and Timar. Ayan na si Buenchempo. Wala. Pero nandun si Docor for the rebound. Ipinasa sa cutting Buenchempo. At Chempong-Chempo naman at sa pag-angat niya pataas. Nandun. Nasa itaas na ang mga depensa. Kaya hindi maiwasan na mag-commit ng foul ang mga taga-Baras. And right now, the Sigan will be or committed that foul. And Buenchempo shooting free throws right now. Mintis yung unang tira. Ganda ng pasahan dito ni Docor at ni Buenchempo, partner, ng last sequence. Almost identical yung laruan nila, no? Oo, ano. Mas mabilis nga lang talaga itong si Buenchempo. Siyempre, parang mas bata ng konti kay Docor. Pero when it comes to sa Chempo at saka sa decision making, talagang halata na rin yung pagka-mature nitong si PJ Docor. Oo, partner. But nahuli daw na itong mga taga if I'm not mistaken, that's on Tabuso.
That's Jake Tabuso with the Rick foul. Tabuso, yes. But right now, we have a report mula kay Miss Mabel Etchegoyen. So, Miss Mabel, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Nakakalamang man ngayon ang Team Verac ay aminado pa rin ang kanilang coach na si Coach John na kailangan pa rin nilang mag-focus sa opensa at depensa dahil nakukulangan pa sila. Malaking factor din ang kawalan ng iba nilang players, lalo na ng kanilang mga point guard para sa magandang rotation sana ng bola para makapuntos. Medyo mailap din umano ang kanilang mga tira, lalo na ang 3-point shots na galing sa kanilang mga players. Sa ngayon, huwag magpakampante dahil bilog ang bola at hindi pa tapos ang laban. At yan na muna ang latest update dito sa side ng Team Verac. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Mabel Etchegoyen. At ayan, sabi ni Coach Sidfrey Abrasaldo, according kay Mabel, focus pa rin sa opensa, lalong-lalo na sa depensa, at huwag magpakakampante dahil bilog ang bola. Iyon nga, partner. So, but ito medyo maganda ang pinapakita nito dito sa ating punto na ito ng game, itong mga taga-Verac, partner. Kasi ito na naman, sabi nga natin, dito talaga sila umaalagwa when comes sa ating mga laro. Pag third quarter, partner. Tama. Ayan. At kung bilog ang bola, bilog din ang mga mata ng ating mga nagagwapong lalaki dahil nakakakita ng magandang babae dito sa loob. Marami po ang maganda dito sa Verac Catanduanes. Kaya kayo dyan, kung mayroon kayong oras, punta kayo dito sa loob mismo ng Verac Sports Center para masaksihan ang mga nagagandahang dilag na nandito watching this live action ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Iba pa rin po talaga pagka nasa venue ka mismo. Maririnig mo yung banggaan at saka yung hiyawan. Talagang mas nakaka-excite. Yes, partner. So talaga, if you have time, again, mayroon pa tayong second game. So punta lang po kayo dito sa ating venue na Verac Sports Complex. Yes, and right now, eto, maganda na naman ang tempo natin dahil si Buen Tiempo na naman ang tumira mula sa free throw. Almost got the rebound, pero eto na ang mga taga-Baras will try na makascore dito. Sarmiento sa perimeter, wala. Na-rebound ni Tibar. Tibar, spinning, passing, at ayan ang mga turnover. Tan was called for a traveling violation. Sabi ng coach na si Joseph Tan, pahinga ka muna anak at papalitan ka ni Ubang. At yan, nasa loob na ngayon si Erwin Ubang or Jerwin Ubang for Team Baras. Esmande hits a 3-point shot. Ayan. So sinigurado na yun, Esmande, partner, on that sequence. So alam naman natin may tira talaga si Esmande pagdating dyan sa labas na yun. Oo. Pero bihira lang siya tumira, pero malaki din yung percentage niya. Yes, maganda yung shot selection niya when it comes sa 3-point line. So not with Jeric Gatar natin, talagang volume shooter talaga si Jeric. Pero talagang pag pumasok naman, halos sunod-sunod. Oo. Ito namang si Esmande, parang ano lang siya, yung kung nafe-feel niya na papasok, talagang ititira niya. At yun, kahit feel na papasok, hindi umabot ang tira ni Docor, pero nasa kanila pa rin ang bola. Esmande! Back to back. So maganda pinapakita nitong mga bench player, nitong Verac, partner. And ayan, 20-point lead na ang ini-enjoy nitong mga taga-Verac, partner. Oo, so dito na ata iiwan itong mga taga-Baras kung hindi sila gagawa ng hakbang para mapigil ito. Buen Tiempo. Out of bounds, walang foul. Pero mga taga-Verac po ang hahawak ng bola. Sayang yun, partner. That was a good pass, rather kay PJ Docor, but
that was a miss partner on his part. Oo, at then dito, it could have been a sensational ending para sa ating third quarter, pero yun na nga, hindi umabot ang tirang na di pumasok. But anyway, napakaganda at napaka-exciting na ball game, although nilalamangan na po ngayon sa mga oras na to ang Baras, pero hindi tayo nakakakita ng senyales na sila ay nag-give up sa larong ito. Talagang mukhang hindi lang pumapabor sa kanila ang mga pagkakataon, nagko-commit sila ng mga errors. Yes, errors, and also yung mga point blank shot na yan, talagang hindi nila ma-convert. Yung, like in the likes of Ubang kanina, yung talagang open na, napulot niya yung bola na pasa, nung natumba si Toledana, hindi niya ma-convert. Also, yung mga second chance na yan, although nare-rebound nila pero hindi ma-convert. So, yan ang magiging problema itong mga taga-Baras dito. But again, partner, kagandahan dito, may isa pang quarter, and this is just a 17-point lead dito mga taga-Verac, partner. So, sabi nga, bilog ang bola, may chance pa silang bumawi at ibabayang kalamangan na yan. Or, kung anuhin natin, pwede pa nilang maipanalo yung larong ito. I think they have to start strong dito sa pagpasok sa fourth quarter. Kailangan talagang doblehin nila or triplehin pa nila yung kayod nila if they want na humabol at magkaroon ng chance na maging 2-1 yung kanilang kartada. Yes, if not, uuwi sila na mayroong 1-2 na kartada at aangat na naman ang Verac sa 3-0 na standings. Yes, partner. And also, talagang magiging slim na yung chance nitong mga taga-Baras pag nangyari yon na makasali sa ating top 2. And yan ang ayaw nilang mangyari. So, sige, tingnan natin kung gaano kadeterminado na makahabol itong mga taga-Baras. Ubang, in front is Ismande to Sarmiento. Right now, it's number 35. That's, of course, Dasigan. Naagaw muli nitong si almost. Makukuha uli sana nitong Ubang para sa kanilang possession. At yun na nga, talking about possession, it's going to be Baras basketball dahil mukhang tumama sa paa ng kalaban. Kaya sa kanila mapupunta ang possession na ito. Papasok ngayon itong si Samonte, replacing Jan Toledana for Baras. Pero merong konting... I think there's a blood on the right, or I mean on the right, eyebrow of Ismande? Toledana, partner. Toledana. Kaya pala inilabas siya. So I think so kaya siya linabas. So tingnan natin, partner. Saan ba siya tumama? Kanino siya tumama? I don't know. Hindi ko nakita yung sequence na yun, partner, sa ilalim. So I think they will review that, partner, kung talagang... Di ba mayroong agawan? And, yes, partner, may agawan sa middle, but yung nasa middle is Ubang and Rasal, if I'm not mistaken. Doon tayo nakapokus kanina doon tayo nakapokus. Ayan, itong sequence na to. So, but on the other side, andun si Toledana, partner, nasa malapit siya sa ring, so I don't know what happened. Away from the ball, mayroong collision o banggaan. Okay. So, ang maganda naman po dito sa ating liga ay kapag ganito may mga sitwasyon na merong nasusugatan o nasasaktan, it is being attended to kaagad-agad ng ating mga medics natin. So, pasalamatan natin yung team natin sa medics at may magaling pa yung mga alalay nila. Tignan mo yun, si Tabog, si Mr. Belen. Kuya Carl Belen, ang ating yan talaga. And then also, batingin ko lang si Kuya Jobs Lupino, ang ating, syempre, hindi tayo ginugutom niyan, partner. Ay, oo. Head chef. Di baling mabusog tayo, wag lang tayo magutom. So, Kuya Job, hintayin mo ko dyan mamaya. Batiin ko lang din yung aking kaibigan si Mr. Crisanto Balmadrid na taga rito. Kababayan ko actually sa Daraga Albay, pero talagang ang roots niya ay dito sa Catanduanes, kaya right now nandito siya, dito na siya nakatira. So lagi daw siyang nanonood. So Mr. Crisanto Balmadrid, hope to see you soon dito, pare koy. Ayan, hopefully sa Sabado magkita tayo. Anyway, salamat po sa mga nanonood sa atin online. I-check nga natin yung ating
mga Facebook pages kung sino mga nanonood. Ayan na, Ubang penetrates using the left hand and pasok yan! So magandang start ito para sa mga taga-Baras, although medyo nasaktan kanina si Toledana at mayroong bleeding ng konti. Ismande fires from 3, wala. Still, it's Virax basketball. Tabuso Jake dancing with Sarmiento Taupa. And merong That's a 3 seconds. 3 second violation. Oo, partner. So, balik sa Baras. So, again, kailangan i-capitalize nila every possession dito sa fourth quarter kasi talagang kailangan nila ng sense of urgency dito. Tumama sa likod nitong si Ubang ang bola, kaya swerte para sa mga taga-Baras. Sarmiento now, naispatan si Bayonita sa side. Wala. Pero sabi nga natin, pagka-shooter, tira lang ng tira, basta't open shot. Ayan, Rasal against Samonte. Very composed doon sa play na yon, and easy kung titingnan yung tirang yon. Good move on the part of Rasal. So again, another opportunity for Baras para maibaba ang kalamangan, partner. Oo. Yan, yun ang kailangan nilang gawin, partner. So Samonte with that short jumper. So balik sa 15 ang kalamangan. Oo. And there you go, another power move mula kay Jap Rasal. We'll be shooting 2 free throws. Batiin natin yung mga nanonood sa atin. Si Mark Dump, Go Virac, sabi niya. Junalie Sarmiento de Leon, happy watching, at paki-shoutout po si Ashol Raliba. Tama ba? Ashol Raliba. Okay, sige. Arangkada Virac, sabi ni Romel Valesa. Joel, happy viewing also. Alright, and sige, yung mga pa-shoutout nyo dito sa Facebook page ni Rep Saldico. Ayan, sige. Meron pa, actually, madaming message tayo dito. Oy, we have a viewer mula sa Saudi Arabia. Ayan, si Annalyn. Ayan. Good evening po, Kapa Morgan. Enjoy watching AKB Cup or Ako Bicol Cup here. More power po sa Ako Bicol Cup, sabi ni Annalyn Dimasalang. Ayun, so sige, maraming salamat, Annalyn Dimasalang. Di ba may lugar na Dimasalang sa Masbate? Talking about Masbate, abangan nyo din kami dyan. Kasi malamang after Catanduanes, dyan na po ang diretso namin or yan ang susunod na puntirya namin para po dito sa Ako Bicol Cup. Okay, and sige, again, maraming salamat. We have, hello! Naka-live din itong si Nico. Sige. So sabi nga natin, from one isla to another isla. So, from dito, itong Happy Island of Catanduanes. Happy Island of Catanduanes. So, titingnan natin yung review na ginagawa dito ng ating mga sa technical committee. So, as you can see sa ating replay. Ayan, Pitong Burger. Pa-shoutout po, sabi niya. Pitong Burger. Mukhang pinsan mo si Pitong 3 points, ha? Nagulat itong si Joel dahil na-mention daw siya. Sige. Always welcome, pare Koy. Salamat for watching, Joel. And Go Baras, bilog ang bola, sabi ni Levi Tiburcio. And ilaog na nindo si Tapalya. Iyon mapagana sa Baras, sabi ni Marcos Dianan. Ayan, sige. Shout out daw kay Paulo Binyas. Oy, kilala ko to. Yung kalbo na gwapo. Paulo Binyas. Ayan, pinapa-shout out nitong si Nick Okray. Ayan. Darren Ronald Able, shout out from Legazpi. Ayan, sige. So, nakita natin, partner. So, balik na lang tayo sa laro muna. Sige. At yung huling tawag is unsportsmanlike foul dito kay Rasal.
doon sa last play na yon kasi may tawag na yung referee na pumito na foul siya. Oo. Pero itinulak pa niya sa undergoal doon sa medyo may foam natin sa ilalim ng ring itong si Dasigan. Oo, kaya sabi ng referee hindi pwede yan. Oo, so kaya tinawagan siya ng sportsman-like behavior doon. Oo, extra motion kasi yun eh. Kasi may tawag na yung ref eh. Oo. At hindi pumasok ang tira nitong si Jap Rasal for the foul committed by Bonita. Parang, pero itong si Bonita nakascore dahil Yes, doon sa foul na naibigay din itong si Rasal kanina. Uy, big rebound. Balik na si Toledana. Meron lang siyang plaster sa kanyang right eyebrows. Pero I think he's okay and ready to play. Ayan na nga, umikot. Oh, ang problema, bumangga kay Rasal at bagsak itong si Toledana. Pero sabi niya, kayang-kaya. Oo, so that's a turnover for John Toledana. But again, partner, ito, 14 points na lang ang kalamangan nitong mga taga-Verac partner. So 14 points. Kanina umabot yan ng 22 points. So maganda ang yes, maganda ang pinapakita nitong mga taga Baras partner with 7:47 remaining or fourth and final quarter. So may coaches challenge tayo dito galing kay Coach Joseph Tan of Team Baras partner kung kaninong possession. So that I think will stay. So that's a successful challenge. Oh, there it is. Oh, so successful yung coaches challenge. Ayan, so yan ang kagandahan na meron tayong mga instant replay partner. Instant replay at nakikita, mas nabibigyan ng linaw ang mga bagay-bagay. Lalo na pagka mga crucial situation. Oh! There you go! The unorthodox shot mula sa three-point shot ay nagmamaterialize na ngayon for Bayonita, for Team Baras. Taupa in the middle, umatake using his left. At naman si Jap Rasal. Masyadong mataas yung kanyang tira because of the defense. Ito na tumatakbo ang mga taga-Baras. Ubang for three! Oops! Nandun ang dalawang kakampi niya. Pero hindi nakuha ang bola. At nasa kay Ismande. Finally to Taupa against sa Monte. Masyadong malakas ang tira ni Taupa. Rebound itong si Toledana. At ayan si Bayonita using the board. Score na naman for Bayonita. So siya yung nag-score ng 2 consecutive shots mula sa three-point country kanina. And right now, using the glass, pasok na pasok ang kanyang pangalawang tira bago ang ating timeout. And right now, we're taking a look at Team Verac. Medyo may konting frustration, partner. Sa kanilang bench bat. Again, tingnan mo naman, 9 points na lang ang hinahabol ito mga taga-Baras dito, partner. Yun na nga sinasabi natin. Sabayan nila ito when it comes to defense kasi alam naman natin na kaya nila na sumabay sa depensa kasi mabibilis nga ito at maliliksi itong mga taga-Baras and kaya nilang mag-rotate talaga, partner, when it comes sa man-to-man defense. Tama. So maganda pinapakita ng depensa and ayan, siyam na lang ang hinahabol nitong mga taga-Baras compared dito sa mga taga-Verac na talaga nag-struggle ngayong start ng ating last 4 minutes I think ng ating fourth quarter, partner. So yun ang magandang nangyayari dito. So again, capitalize every possession. Yun ang kailangan gawin itong mga taga-Baras, partner. Okay, and that makes this ball game even more exciting dahil talagang may puso itong mga taga-Baras at not giving up on this game kahit kanina lumamanga ng mahigit 20. At ayan na naman! Almost, but not quite. Sorry, miss on the part of Sarmiento, but good steal, partner. Nakita mo yun? Talagang inaabangan niya talaga yung ikot nito ni Herwin na Tabuso, partner.
At maaapektuhan niya ng koponan ng Virac dahil talagang alam nila kung gaano kabangis sa depensa ngayon itong mga taga-Baras. Ayun na naman, Buenchempo pulls up. Nothing there, pero nandun si Docor and of course with the help of German Langit, na-score nila yon or naipasok nila ang last na tira. So balik na dito yung tatlong starter ng mga apat na starter nitong mga taga Virac partner, siguro to add more points dito. And para siguraduhin na talaga nila na mas nasa bintahe sila. Pero maganda din ang pasa sana na yon ni Toledana at hindi naitira ng maayos ni Sungsi Samonte. And tumunog na yung ating 24-second shot clock buzzer. But for me, partner, yung lusot ni Toledana, napakaganda. Dapat pwede nang itira niya, actually. Na dapat ngayon eh. So, but he opt to pass it. Ayan na. 4-0 run dito. Dahil dalawang magkasunod na field goals for Virac. Yung isa kanina kay Kier, ngayon naman kay Tarnate. Long three! Yan ang medyo iiwasan muna natin kung ako ang coach partner. Yan nagpagmamadali na yan. Kasi kaya naman nilang sumabay at bumalik dito sa larong ito. Huwag lang sila magmadali, partner. Ayan, I think hindi masyadong nagamit itong si Florenza. And right now, he's back in the ball game. So talagang, sige, titingnan natin kung ano yung magiging epekto with Florenza on the floor right now. Yan, nagkaagawan, Buenchempo. And sige, may report muna tayo mula kay Miss Danica Garcia. Danica, pasok! Dahil sa intense play, aksidenteng nasiko sa kanang bahagi ng kanyang kilay ang isang player ng Team Baras na si Toledana. Agad naman itong ginamot ng mga medics at kasalukuyang muli siyang ipinapasok sa loob ng court dahil kailangan siya ng grupo para maiuwi ulit ang panalo. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, maraming salamat for that report. So ayan, okay naman itong si Toledana so far and ayos na ayos din ang tirang yon ni Samonte. Kaya maganda ang sitwasyon ngayon ng Baras kahit na sila yung mahabol dahil kahit pa paano nakascore sila at meron pang pagkakataon na ayan, tinan mo yung unang last na tira nitong si Samonte at nakabinwit pa ng foul. Kaya po siya ay naghahanda ngayon sa free throw line para sa bonus shot. Pasok din ang 3-point play opportunity na yon. Eto na. Uy, ganun kabilis ang sagot ng mga taga-Virac. Yun ang sinasabi natin, partner. Dito sa punta na ito ng laro, huwag dapat patulog-tulog when it comes to defense, partner. But another steal on PJ Docor. Against Ubang. Maganda yung depensa ni Ubang pero mas maganda yung tira nitong si Docor. Kaya pasok yon for Virac. So, 65-49, 14 po ang kalamangan. 4 minutes and 15 seconds nang natitira. Ubang, umikot. Umibol, step through. Balik kay Toledana. Toledana and a rainbow shot. Pasok yon. Kahit na meron siyang plaster sa kanyang right eyebrow. Ooh! Maganda rin yung hit through move na yon ni Buenchempo, kaya lang hindi na pumasok yung kanyang tira. Lorenzana, dire-diretso, using the board, malakas. Nakuha uli ng mga nakaputi, pero hindi na ipasok ni Matias ang opportunity na yon. Manlangit. Wala yung corner 3 niya. I think hindi kailangan yun, ano? Yes, partner. So, yun nga. That gives Team Baras another opportunity to cut the lead, partner. Hindi lang pumasok ang tirang yun ni Toledana, pero that's a good shot dahil open na open siya. Yan na naman, alam ni Manlangit na nandun na sa unahan! Etong si Tarnate at napabaril pa sa ere because of that one. Grabe, on point, partner. Talagang alam na alam ni Jeric Tarnate ang gagawin niya dun sa sequence na yon. Oo,
At alam na alam din ni Kierman Langit Yes. mula sa rebound na nasa unahan na ang kanyang dalawang kakampi. At talagang hinihagis na lang niya. Sabi niya, swerte na lang kung talagang aabot ito para kay Ternate. And yun na nga, nakuha ni Ternate, naitira mula sa 3-point country at nakakuha pa ng foul, completing the 4-point opportunity. At maganda ngayon ang kalagayan ng mga taga-Virac dahil still they're leading by double digits. Yes, partner. So, that's Dasigan, naagaw ang bola mula kay sa save niya itong si Tabuso. Tumira ng 3 si Ubang pero wala. Ternate now, binigay kay Docor. Docor to Tabuso, the veteran. Umatake. Nakalusot pero hindi nakashoot yung kanyang tira. Behind the back, crossover. So dapat mayroon ng sense of urgency dito, partner, itong mga taga-Baras. Yun, nakalusot din sana si Matias at naitira pero kapos. So I think itong possession na to, partner, will determine talaga kung anong kakalagyan itong mga taga-Baras dito. Buen Yun Tiempo! ang sinasabi natin. I think, partner, yun na yun. Mula sa left corner. Yun, partner. Buen Tiempo hitting on that one. And that will, I think, seal the deal for... Yes, partner. Yun ang pang-diin, sabi natin. Kaya galing dito kay Benchempo. So, maganda yung recognition nitong si Erwin Tabuso na nakita niya na libreng-libre doon si Buenchempo sa left corner at hindi siya nagdalawang isip na instead na siya yung tumira ay pinasa niya ang bola. He opt to kick it out sa labas dito kay Benchempo. Na Chempong-Chempo naman yung tira na yun, partner. So talagang this is a 21-point lead dito sa mga taga-Baras, partner, with 1 minute and 58 seconds remaining in our game. So talagang yung slow start talaga, partner, itong mga taga-Baras, partner. Oo, tama. I mean, itong mga taga-Virac, rather. So talagang umaalagwa talaga sila pag third quarter. And, yun ang hindi na-anticipate nitong mga taga-Baras na instead na sila yung umalagwa at mas maunang kumbaga masaktan nila itong kalaban nila sila yung inunahan. Yes, ginulat sila. Oo. Tapalya. Misses. Tayam. Follows it up. Wala. Nakuha pa rin niya yung bola. Nakita sa kabila si Bayonito. Bayonito will cross over. At buti na lang at nakakuha ng foul while going to the basket. He's actually trying to find an open teammate doon sa left side or left corner pero wala at parang dismayado nga siya dahil wala siyang mapapasan pero butit mayroong foul na naitawag at yon pasok ang unang tira niya. 135 ang nalalabi po. Medyo mahirap itong habulin para sa Baras pero sige, titingnan natin. Smande to Docor. Docor, nasa harap niya si Tapalya. Sarmiento, nasa corner. Balik kay Docor. Wala yung tira ni Docor. Lalabas muna yan. At gamitin ng oras. Pero nandun si Sarmiento. Cutting. Hindi lang naipasok ang tira. Esmande. Binigay kay Tabuso. Jake will hit. Wala sa 3-point country. And that will truly hurt. Itong Baras, parang linagyan mo ng asin yung sugat at kinuskos mo because of that shot. Grabe naman itong si Tabuso. Oy! Nakawala pa yung bola. At muntik, yun, out of bounds pero still, sa kanila yung bola. Yes, partner. Partner, ano kaya ang nasa isip ngayon ditong si Coach Joseph Tan ng Baras? Yes, partner. At this point in time. Sa ngayon, mukhang frustrations na din to, partner. Kasi yun nga, sabi nga natin, yung mga, alam mo yung kanina, yung mga talagang tira na yun, partner, na talagang hindi pumapasok, hindi nagkukonek.
So talagang maalat yung mga players niya dito sa game na ito. So hindi naman natin masabi na hindi sila prepared, pero talagang hindi pumapasok wala silang magagawa diyan sa bagay na yan kung talagang hindi pumasok ang mga jump shots and even those layups na napaka lalapit na. So again, this will be a learning experience for them, partner, dito sa punto na ito ng ating liga. Oo, actually they started out strong sa pagpasok ng fourth quarter. Yung 20 puntos na kalamangan na baba nila sa 9 na puntos na lamang, pero yun na nga, sabi mo nga kanina na itong mga taga-Verac ay talagang kumbaga umiinit pagka ganito parang mga sitwasyon diesel, na. partner. Diesel talaga. Tama. Merong foul. 27.5 seconds ang nalalabi po dito sa ating laro ng Baras at ng Verac, na kung saan ay ang Verac nakakalamang 77-55. Tan hitting the first shot mula sa free throw line, and mintis yung ikalawa, partner, para dito kay Tan. So I think tingnan natin kung titira pa dito itong mga taga-Verac, partner. So tingin ko they will just dribble this out. Pero talagang lumalaban pa itong mga taga-Baras, partner. At nakakuha pa ng foul doon itong si Tayam. Penalty na ang mga taga-Verac. So Tayam will shoot 2 free throws. So once again, ito pong Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa and being covered by IMBC or Infinity Media Broadcasting Company, na kung saan tayo ay kabilang po itong IMBC or Infinity Media Broadcasting Company na siyang nagko-cover itong mga palaro ng Ako Bicol Cup. That's the end of the ball game. The score 77-56. The winner, Team Verac. At ayan na nga, ayun ang magiting na tinig ng ating arena announcer proclaiming Team Verac as the winner with a big 77 points kontra sa 56 ng mga taga-Baras. Yun, at uuwi po ang mga taga-Verac na mayroong 3-0 na standing dito po sa ating elimination. So talagang napakaganda, napakaliwanag ng future nito sa semis. Pero sa kupunan naman ng Baras ay medyo malabo ng konti, gaya ng ibang mga teams na nag-struggle dito sa bracket A ng ating elimination round. Right, so we're taking a look at some game highlights, and ayan, hindi rin masyadong pumutok itong si Floranza, no, partner, for Baras. Yung sinasabi natin, medyo ito yung talagang nawala dito sa Team Baras nung last 2 games nila, partner. So imagine mo, he can give as much as 16 points per game, pero di ba, medyo talagang maalat siya on those last 2 games, partner. So yun talaga ang malaki ding factor dito sa team ng Baras na ito. Wala talaga din silang kumbaga go-to guy, kumbaga talagang sisiguraduhin na talagang mag-score. Hindi kasi consistent yung ibang mga inaasahan nila dito sa Baras. Anyway, I'm sure that sabi mo kanina, they will learn a lesson in this situations kung saan ay sila losing, nasa losing end. Okay, and we're just waiting for our courtside reporter na si Miss Mabel Echegoyen para kapanayamin ang magiging
Kasurog, best player of the ball game. At siyempre, kukunin yan sa winning team, which is Virac. Habang maghahanda po ang pangalawang laro natin for our doubleheader for tonight. Ang kupunan ng Panganiban. Tama ba, partner? Yes, Panganiban. Panganiban and Karamuran. Karamuran. Ang Karamuran ay wala pa pong panalo ito. Samantalang itong Panganiban, I guess meron ng panalo. 1-1 sila. So, isang panalo, isang talo. Okay, and again, kasama niyo po kami, Kapa Morgan with Coach Paul Sepe, at kami pa rin po ang makakasama niyo sa pangalawang game. Kasama natin dito si Wadi Jan Batcelier, pero he will be here on a weekend. Abangan niyo po siya sa Sabado at Linggo. Makakasama natin siya dito sa panel. Pero right now, eto na. Asawa sa yung kanina, we're just waiting for Miss Maybel Echegoyen para kapadayamin at makasama sa pagtatapos ng ating unang laro, ang ating Kasurog Best Player of the Ball Game. Miss Maybel, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. That was a spectacular game you had. Patrick Benchempo, you scored 17 points, 7 rebounds, 2 assists, 2 steals, and 2 blocks. Congratulations, you are our Kasurog Player of the Game. Tanong ko lang, anong pakiramdam na dahil sa sunod-sunod niyong panalo ay malaki na ang tsansa ng iyong team na makapasok sa semifinals? Unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa Panginoon dahil ibigay niya sa amin ang panalong ito. And masaya po ako dahil nakatatlong sunod na panalo na kami and may chances na po kami na pumasok sa semifinals. And during our games, naghirap kami sa offense and defense, pero through our coaches and instruction ng mga coaches namin and the team play, we adjust, and so far we can adapt the training of our coaches, and that's all. Thank you. Ano pa ba yung mga i-expect namin sa iyo as a basketball player? During our game, expect nyo po na magiging hustle player po ako, and hanggat kaya ko pong dumipensa, tatakbo po ako at didepensa, at pag may chances po ako na pumuntos, gagawin ko po ang lahat para ma-shoot nyo ng maayos, and hopefully maka-end one and shoot din ng free throw. Alright, baka may mga gusto kang batian o pasalamatan, go ahead. Unang-una po, gusto ko pong magpasalamat sa mga coaches namin sa Team Virac, lalong-lalo na po sa aming manager sa Virac Go Fuel, and na 24 oras na bukas. Pwede ba magbati? Gusto ko pong batiin ang mama at papa ko, mga kapatid ko sa bahay, and yung pamangkin ko po nanonood, and yung mga tropa ko po, sina Renz Joseph, si Joshua, si Robin, si Balesa, and si Marvin. I love you. That's all, ma'am. Okay, thank you so much and congratulations. So that ends our matchup between Team Virac and Team Baras. Mamaya mga Kasurog, dyan lang kayo dahil magbabalik pa kami sa Game 2 para naman sa labanan ng Team Karamuran and Team Panganiban. Again, this is Maybel Echegoyen, your courtside reporter.